subukan ang pagnenegosyo, i-add mo na sa iyong reading list ang Grow Your Business eBook 2022, ang kauna-unahang negosyo center eBook na inilunsad ng Department of Trade and Industry Central Luzon. Iba't ibang kwento ng tagumpay ng mga micro, small, and medium enterprises sa rehiyon ang maaaring mabasa rito. Ayon kay DTI Undersecretary Blasila Lantayona, ang bawat istorya sa e-book ay maaaring maka-inspire sa mga kabataan at mga nagbabalak na magtayo ng kanilang sariling negosyo. Para naman kay DTI Regional Director Leonila Baluyot, mapapalakas nito ang kultura ng pagnenegosyo sa 140 negosyo centers na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng rehiyon at maaaring magbunga sa marami pang success stories. Laman ng Grow Your Business eBook ang mga kwentong na idokumento ng DTI Region 3 Business Counselors and Associates sa taong 2022. Para sa mga nais mabasa ang nakaka-inspire na mga istorya, magtungo lamang sa Facebook page ng DTI Central Luzon. Bukod sa Grow Your Business eBook 2022, deserve din na maidagdag sa inyong listahan ang Coffee Table Book na inilunsad ng Department of Trade and Industry Pampanga kung saan tampok ang kwento ng tagumpay ng mga negosyante sa buong lalawigan. Ang Kapabaluan Coffee Table Book ay mayroong 3 volume na pinamagatang Love Pampanga, Manyagumpe at Amanu. Ayon sa DTI, nilikha ang mga aklat na ito upang magkaroon ng platform ang micro, small and medium enterprises na maipakita ang kanilang mga produkto at serbisyo. Layon din umano nito na maisulong ang potensyal ng mga lokal na negosyante sa Pampanga, gayon din ang kanilang mga produkto na maaaring ipagmalaki saan man sa mundo. Kabilang sa librong Love Pampanga ang kwento ng katatagan ng 24 na MSMEs at kung paano nakabangon ng mga ito mula sa epekto ng pandemya. Ang Manyagumpe naman ay mula sa pinaghalong salita sa Kapampangan na manyaman at tagumpe. Tampok dito ang mga MSME na pangunahing produkto ay pagkain. Pinakahuli ay ang Amanu na naglalaman ng mga quotes sa kung paano nagtagumpay sa pagnenegosyo ang mahigit 100 successful Kapampangan entrepreneurs gaya ng Laos Group of Companies, Mekeni Food Corporation, Romac Group, Nuwan Farm and Resort at Houseland Group. Para sa mga gustong mabasa ang Kapabaluan Coffee Table Books, maaari itong i-access online sa www.dapatkapampangan.com. Mga kagimik, sana nag-enjoy kayo sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip, Treat at Gimik. Join us next Friday for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115. Sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canilao. Till our next trip at Gimik!